Okay guys, so ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano mag hard reset ng Huawei Y Prime 5. So first, pindutin natin itong home button at saka volume key up. So kailangan sabayan siya guys. Okay, so pag nakita natin ito, so i-select natin yung volume key up para mapunta tayo dun sa recovery. So ayan. Okay, so after that, pipindutin natin itong volume key down para ma-select natin. Ayan. So hintayin lang natin mag-restart guys. So para makita natin yung factory reset. Wait lang natin. Okay, so ayan na guys. So factory reset, wipe data or factory reset. So wipe data and factory reset ni-select natin. So ito yung makikita natin guys. So wag natin pindutin guys kasi nag-reset siya ngayon.